agaw. Hey, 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 ang kumami kayo. Waday man susigit ng saan, amok paibigan, laing baga. Hey, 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 tan mayat sa chimpo. Ipabuya, hey, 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 tan mayat sa chimpo. Hey, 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 mayat sa agaw. Sinay di ka, mamayatan ay agaw. Lumayat sisya.
Ayak mo gayang kumay ka day banday nalawan sakay pagkabalyo at maglato uminom pagkatas na Exit ko na no. Okay, na para pa. Football then winning. Kablawak man, hindi pasensya, may isang sanggunyan tayo. Honorable Julieta Butangan.